yung classic na song na pinagtagpo pero hindi tinaghala. Hindi ko na lang sasabihin kung anong pangalan niya, pero itatatago na lang natin siya sa pangalang celebrity. Pero ang spelling ng celebrity niya, it starts with K. Hi everyone, welcome to your channel. First of all, I want to greet you a Happy New Year and I hope na safe kayo kung saan man kayo sa Pilipinas o saan man mundo. Please be safe. Wear your mask, bring alcohol, wear your face mask. And then nagpapasalamat nga pala ako kasi surprisingly, yung All I Want for Christmas Is You, yung previous video ko is hanggang ngayon may nagla-like and may nagko-comment na, good reviews. And di ko nga in-expect na magkakaroon ako ng ganito karaming followers kasi alam ko it usually takes months and years, pero ngayon medyo tumataas ang followers ko, kaya maraming salamat. It means a lot to me. Ito yung nagsasabi sa akin na go, mag-post ka pa ng mga videos. Super excited nga pala ako gumawa ng video ngayon kasi finally after 1 year na nagpe-pray, na nagpe-please, na nagke-crave ng beach, ng sand, ng white sand, ng clear crystal water, finally nagawa ko na siya. Pumunta ako sa Boracay a few days ago and I wanted to share to you kung paano ko nagawa ito. Kasi alam ko gusto nyo rin mag-unwind, gusto nyo rin matanggal ang stress, gusto nyo rin makakita ng magandang tanawin. Kaya stay tuned, I'll show you kung paano ako nakapunta sa Boracay, ano yung experiences ko. Iko-compare ko pa rin kung ano yung Boracay before at sa Boracay ngayon. Kaya watch out for that. At syempre, nag-post ako ng mga pictures ko from Boracay sa social media. Kaya ang mga friends ko, family, and acquaintances, tinatanong nila ako, paano ba ako nakapunta sa Boracay? Lalo na ngayong pandemic. Medyo mahirap siya, matrabaho, pero kung tsatsagain nyo naman, kayang-kaya naman, madali lang siya. Siyempre, merong checklist kayo dapat kasi maraming documents or requirements ang hinahanap ang Boracay. So, dapat meron kayong checklist. Ano ba ito? Confirmed flight bookings, dapat meron kayong hotel accredited na bookings, COVID-19 test, QR code, health declaration form, and also land transfers. Una kong ginawa is to test myself sa COVID. Yun naman talaga eh. Tinry kong magtipid kasi alam nyo meron kasing free COVID testing sa MOA. And pagdating ko doon, hindi kami pinayagan. Ang haba ng pila, akala ko may concert kung sino man. Yung kukuha ko ng form, tinanong nila anong rason ko kung bakit ako kukuha ng test o bakit ako magpapatest. Sabi ko, syempre, you have to be honest, travel. Yun, hindi na nila pinapayagan yun. Pagkatapos niya, naghanap na ako ng accredited DOH na COVID-19 testing na laboratory. Meron malapit dito sa Quezon City or near your location. Ilalagay ko dito sa link na to or tingnan nyo sa screen na yan kung paano makikita yung list ng DOH accredited COVID-19 test. Kasi kung hindi kayo papayagan makapasok sa Boracay or it will not be approved. So, magkano ba magpa-test? If hindi ako nagkakamali, nag-arrange siya sa... Wait lang. Hi guys! Meet my baby. His name is Sam. Medyo masungit lang. Bakit masungit ka? Malambing yan. Ini-istorbo niya ako eh. Kaya pinapamit ko muna siya sa inyo. Hindi ko muna sa baba. Okay, ayun ba? Presyo nun, nasa 3,500 to 6,000 if I'm not mistaken. Tapos, on the day na nagpa-test kayo, within 48 hours or 72 hours, dapat pa-flight na kayo eh. So, kung kukuha kayo ng mga cheap prices or yung mga free, usually ang result yan would take 5 days, 6 days, or a week. It depends, ganyan. Kaya you have to go to a DOH accredited testing site na magbabayad kayo na within a day or two dapat lumabas na yung result. Once lumabas na yung result, mag-book na kayo ng flights nyo and mag-book na kayo ng hotel.
First time ko ma-swab test eh. First sa mouth and then sa nose. Hindi naman masakit. Parang ano lang. Parang kinagat lang ng langgam. Hindi masakit. Hindi naman masakit. Parang ano lang. Parang kinagat lang ng langgam. Hindi masakit. Okay, once na-receive nyo na yung negative test, mag-book na kagad kayo ng flights, mag-book na kayo ng accredited hotels. Take note guys, very important, starting 72 hours mag-start on the day na nagpa-test kayo, hindi yung na-receive nyo yung result. Kaya it's imperative na nakaplano talaga kayo eh. Kasi after a day, after 2 days, dapat mag-book nyo na kagad yung flights and hotel. Masecure nyo na kagad yun. Susunod is yung health declaration form. You can access the form sa www.touristboracay.com and choose Boracay as your destination. Once you print out and fill out the form, i-attach nyo yung requirements and send to their Gmail account. It's touristboracay@gmail.com. I-attach nyo yung health declaration form, yung flight details, yung hotel details, yung itineraries, and of course, yung negative result ng COVID-19 test nyo. Yun nga pala, nakalimutan ko. Subject na isa-send nyo sa Gmail account nila is OHDC-last name-first name. Kung sa akin, OHDC-Domingo-Marconi. And kanina hindi ko na nabanggit valid ID, government ID kasama rin. Isa-send nyo rin kasama dun sa health declaration form. Normally, mag-respond sila within 2 hours, pero kung hindi, it's okay or mag-follow up kayo within 2 hours na din para maka-receive nyo yung QR code. Kasi 12 hours or before that, basta maximum is 12 hours. Sa pinaka-latest na yata 12 hours is magpa-flight na kayo. So, it's good na ma-prepare nyo ito a day before. Okay na lahat ang checklist nyo, pack your bags na and quarantine guys ha. Kasi syempre, negative result na kayo eh. Pag lumabas kayo, baka makakuha pa kayo ng COVID and idadalhin nyo pa yun sa Boracay. Kaya it's good or it's better to stay home before your flight. Airline of choice ko is Philippine Airlines plus my hotel is Henan. Nga pala ha, yung destination nyo sa Boracay is Katiklan kasi ang Kalibo is only for locals. I think, yun yung sabi nila sa akin eh. So, Katiklan ang ibubuk nyo. Maganda yun kasi ang lapit na eh. It's only like 10 minutes or 5 minutes shuttle away sa ferry. Pagdating ko sa ferry, andun na yung si Kuya. Si Kuya yun eh. Si Kuya yun. So, nag-aantay siya ng andun na yung sundo ko. Sinundo niya. Sabi ko, nag-worry ako kasi baka marami kami sa isang van o sa isang car. Pero ako lang mag-isa. I felt exclusive and I felt safe. Kasi, pagdating ko doon, i-ano din naman yung safety protocol nila. Naka-mask ka dapat, naka-face shield ka, yung health declaration mo, yung QR code mo. Dapat nasa iyo na lahat. Lagi ka na lang chine-check. And doon, napaka-smooth din ng transitions ko or ng transfer ko kasi yung Henan, nag-arrange na sila ng people para sunduin ako. Kaya, ayun, yung tour guide ba? or staff from Henan, in-assist na rin ako sa jetty or sa what you call that, the ferry. Tinulungan niya ako sa pila, yung health declaration form ko, yung QR code ko, makakuha ako ng seat number sa ferry or sa boat ba tawag sa ganun. And then napaka-smooth niya, napaka-tahimik, konting tao compare the last na nakapunta ako sa Boracay like 2 or 3 years ago na sobrang crowded. Ito talaga ang tahimik because meron na nga siyang 2 lines eh, for locals and for tourists eh. Ewan ko bakit ako napunta sa tourist eh, Filipino naman ako. Pero anyway, ayun, so pagdating ko sa ferry, pagdating ko sa Boracay mismo, andun nag-aantay na naman si Henan sa akin. Then sumakay ako sa shuttle, diretso sa hotel nila. And then pagdating ko doon, wow, ang ganda ng Boracay. After check-in, nag-change na ako into swimming attire ko. Dumiretso na kagad ako sa shore, sa beach. Kasi excited na akong makita ano ba yung ginawa ng government, kung bakit ang ganda na ng Boracay. Kasi nakikita ko lang siya sa videos and photos eh.
ang ganda naman talaga, ang linis-linis niya. I mean, guys, maganda na siya dati ha. Yung water is crystal clear, powdery yung sand, ang cool, warm breeze. Pero ngayon, yung the whole stretch ng coconut trees, kasi dati meron mga ano yun, may mga shops, may mga massage, may mga food stalls, may mga souvenir shops. Ngayon wala na, as in wala na. Kumbaga, the whole stretch of Station 1, 2, and 3 sa shores or sa beach is talagang tao lang and sand and water. Napakalinis. Be careful din kasi meron din mga tao doon. Hindi ko matandaan ko ng tao sa kanila. Alam ko Malay or Aklan. Para silang mga police or mga tanod, mga ganun, para i-check nila. Dapat sasabihin nila, so, you wear your mask, na social distancing. Kaya alam mo, feeling ko mas safe pa nga dun kaysa dito sa city. Nagutom ako after the long flight from Manila to Boracay. Kumain ako sa isang barbecue restaurant somewhere in the mall, sa gitna. Okay lang naman siya. Maybe hindi ako ganun ka-fan ng barbecue, kaya hindi ko siya masyadong na-enjoy. Pero, friends, wag niyong i-ignorin o yung, alam niyo yung mga nag-aalok na paluto. Sir, paluto kayo. You must try. Kung nakapunta na kayo doon, alam niyo na yung lasa. Papasok kayo sa isang eskinita. Andun sa loob, andun yung mga fresh seafood na naka-present na. Mamimili ka na lang and then kikiluhin nila. Ang pinili ko is prawn and then nag-crave ako sa sinigang, kaya pinaluto ko sa kanila si sinigang and the prawn. Napaka-fresh ng food, ang sarap talaga. Yung asim, yung crispiness ng vegetables, fresh prawns. Although yung alam mo yung location is parang hindi siya ganun kabongga, pero alam mo kung doon ako, I have like tatlong artista or celebrities na kasama ko, and not in the same table but within in that area na kumakain doon, kaya highly recommended yun. Yung gusto niyo mag-restaurant, go ahead, but you can eat nice food here in Metro Manila. You can choose whatever restaurant here, pero kung pupunta kayo ng Boracay, please try yung mga paluto-luto. It's very good. At syempre, ang pinunta ko doon is to relax. I bought a book. Ilang araw ako doon, pumupunta lang ako sa shore, sa ilalim ng palm tree, o kaya sa sand, higa lang ako doon. I'll read the book, I'll listen to music, titingin ako sa malayo, titingin ako sa tourists, titingin ako sa mga hotels, sa water, nakaka-relax, yung 2020 na quarantine ako, yung stress na dinala sa akin ng 2020, somehow nawala. It helped a lot, parang ma-refresh, parang mag-start ulit anew. And then, isa pang highlight is yung OM. I think bago siyang party place or inuman, bar and restaurant. Ayun. Meron kasi ako, I stayed there for a drink, syempre, para makapag-socialize din. And then, meron isang tao na medyo, meron daw pagtitinginan, sabi nga ng best friend ko. Pag nagtumingin ka sa isang tao at tingnan ka, meron daw kayong pagtitinginan. Corny nun. Pero anyway, ayun nga. So, ito yung classic na sinasabing, yung classic na song na pinagtagpo pero hindi tinadhana. Hindi ko na lang sasabihin kung anong pangalan niya, pero itatatago na lang natin siya sa pangalang celebrity. Pero ang spelling ng celebrity niya, it starts with K. Ayun, medyo kinilig ako dun pero kaya nga, yun nga sinasabi nila, kahit anong pilitin mo, kung hindi talaga pwede, destiny mo yan, o fate din, kung hindi mo tutugma, kaya ayun, wala talaga. Siguro kumain ako ng maraming sinigang nun, kaya feeling ko may asim pa ako sa katawan. kaya medyo highlight yun ng gabi ko, kahit paano pala may nagkakagusto pala sa akin. Kasi magre-relax lang ako doon, pero alam mo yun, kahit paano you are craving for adventures. Nagpara-sail ba ako, paraglide ako doon. Napaka nerve-wracking, lalo na yung tumataas ka ganyan. Although na-try ko na siya sa Bali before, medyo iba yung experience ko sa Bali. Somehow sa experience ko ngayon sa Boracay, I don't know why, siguro I'm getting older na, kaya medyo kinakabahan na ako. Pero once na nandun ka sa taas at nakikita mo yung the whole Boracay Island, is
thank God ka na lang talaga na I'm blessed at nakikita ko to. No, I may not have all the things in life na, you know, hindi naman ako ganun kayaman, hindi naman ako ganun kagwapo, hindi naman ako ganun ka-sexy, hindi naman ako ganito, ako whatever. Pero you know, I'm experiencing this type of experiences in mga vicinities, yung mga nakikita ko, mga scenes, ganyan. Safe pa ako, I'm healthy, ganyan. Kaya mapapa-thank you ko lang talaga, mapapa-pray ka na, you know, Lord, thank you for giving me this life at nag-enjoy ako. When it comes to expenses, medyo pricey ang Boracay. Pero if roughly ang food mo siguro mga 200, 300, meron sila mga cheap buffet nasa 299 pero hindi ko tinry kasi alam ko yung mga usually mga local dishes yun eh. Pero nagtry ako sa Henan, of course. Oh no, it's not Henan. I forgot the restaurant. 599 siya. Kompleto na, may Mediterranean, may American, may I think Filipino dish din, kaya, and then they serve wine and juice and beer. Kaya medyo ayun nga, pricey kung kakain ka ng mga a la carte sa mga restaurants, pero kung mag-avail ka ng buffet, parang medyo mura yun eh. Kung last time yata umaabot to ng 800, 900 kung ganong klaseng buffet sa hotel. And then expenses nyo all throughout sa travel nyo for maybe for 5 or 4 days. I don't know. It depends sa gastos nyo. Probably hotels, flight, and yung mga expenses, mga souvenir, yung mga inom, yung mga shopping, yung mga pagkain-kain, yung mga activities, roughly 20,000 or 30,000 for 5 days. Ayun, thank you guys for watching this vlog, and ayun nga, sana nakatulong yung step-by-step guide para makapunta kayo sa Boracay. Gusto ko rin ma-experience nyo, gusto ko rin kayong ma-relax eh. Kaya thank you for watching this video, and sana nga pala magpapasalamat ako ulit sa mga konti kong subscribers and viewers, kasi you are my fuel, you are my fire. Kaya gagawa ako ng more videos na, you know, not nonsense videos but something na at least makaka-benefit naman sa inyo, or may makukuha kayo out from me. Kaya watch out for my next video. Medyo funny yung next video na ipopost ko kasi more of myself naman yun. So makapagkakilala na naman tayo. Okay, again, if you like my videos, if you like me, please hit the like button and subscribe to my channel. And thank you so much guys, and Happy New Year. Keep safe.